yun mga kapatid magandang araw o gabi man saan man kayo naroon lalong lalo na sa mga OFW o mga kapwa ko employees so, bibigay ko lang sa inyo ang tamang mind settings o mga financial na dapat nyong iwasan gawin yun so kasi ang daming nababaon dito sa maling mindset o maling pag-utang. So, uunahin ko po ang tamang pag-utang ay ganito. So, even yung mga company na billionaires, mga taong millionaires ay may utang. Pero, tamang pag-utang yung ginagamit nilang main settings. Ganito po. Uh, kung kayo ay manghihiram ng pera, lalong lalo na pagmalaki, siguraduhin nyo po na ang tubo nito ay double or triple ang tutubo inyo for example yung mga uh, hihiram ka ng 100,000 so ang tubo nyan sa mababang tubo ay 20,000 in 2 years so ngayon kung hindi ka kikita ng ganung 20,000 in 2 years. So, pag-isipan mo muna bago mo siya hiramin. Ngayon, kung ikaw naman ay kikita ng more than, 60,000 more than, doubles sa ibabayad mong tubo doon, sabihin natin, tumutubo ka rin ng 40 or 60, pwede mo siyang utangin. Yan po ang tamang mindset ng pag-utang. Kung hindi ka kikita, pag-isipan mo muna maraming beses. So, isishare ko po sa inyo ang limang paraan na dapat nating iwasan sa pag-utang. Itong mga tulad ng number one dito, yung unconscious natin na yung SSS salary loan. Yun po. Ang usong-uso po yan sa mga empleyado, katulad ko, katulad nyo, kung ikaw ay empleyado. So, ngayon, kung kayo po ay maglo-loan, uh, may medyo may tubo po yan in 2 years sa uh, 20,000 ay kung hindi ako nagkakamali ang mababang tubo niyan ay nag-range dyan sa 1,000 to 2,000 tubo niyan so ngayon kung utangin mo yan at hindi ka naman kikita siguro wag na lang diba? so pangalawang unconscious nating pag-utang yung pag-ibig salary loan So, almost the same yan ng SS. Imagine niyo po, ah. Pera na natin yun. Tinutubuan ka pa. So, nasaan yung hostesya doon? So, ang pangatlo po, yung car loan or motor loan. So, sa mga motor loan, car loan po, ang pinakamababang interest dyan ay 1% to 2% nag-range yan in 1 month ah. so imagine mo kung magka-car loan ka ng 700,000 magkano ang 1% to 2% yan at i-install mo siya ng 5 years ay napakalaki sa interest pa lang so ngayon kung gusto nyo ng sasakyan at yun, kung mayroon talagang return of investment uh, mag-invest kayo pero kung talagang hindi pag-isipan nyo munang mabuti yun Pangalawa, ang pang-apat kung i- ang dapat yung iwasan yung mga bank financing. So mabigat po ang bank financing. Although ma <coughs> baba po ang interest kung magbigay yung bangko, pero pag malaki yung inutang mo, mabilis din po silang mag-sirip or mag ng account. At ang bigat po pag nadili kayo ng bayad, eh mabilis yung hatak. So, pang lima po yung mga nauuso nga yung apps, yung mga apps financing tulad ng mga loan, home credit, uh, kasyalo, kung ano-ano pa. Ang tataas po ng tubo niyan, lang tala at isitira pang mga apps. So, sobra po ang tubo niya, napakalaki. Although maaasahan mo nga na mabilis, pero ang interest niyan po ay napakalaki. So, yan lang po ang aking may share sa video ito kasi iklian lang natin sana po ay na-remind kayo sa video ito so my name is Policia ko kung hindi ka pa nakasubscribe you are invited isa po tayong criminalistic priority po natin yung mga vital information at criminal law thank you for watching